Magandang araw mga kaprobinsya. Welcome to Sas TV Probinsyana Vlog. Ngayong araw pong ito, magbabahagi po ako ng aking bersyon ng pagluluto ng tinuguan. Atin na pong umpisahan ang pagluluto. Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Ito isa sa magpapasarap sa ating dinuguan. Yung pagiging smoky flavor niya. Kasi dahil dito sa tututungan natin yung nyog.
ganito na nilagay na yung ano. Lagi nga haluin para hindi na mumuo. Masarap to kasi yung ano natin, yung gata, o yung nyog, tinutungan natin. Dahil meron siyang smoke flavor. Pork cubes. Lagyan pa natin ng konting asin kasi medyo matabang pa. Yan. Pag ganyan na meron na siyang dugo, halo lang tayo ng halo para hindi siya namumuo. Pangat kasi yung namumuo yung dugo eh. Yan po mga probinsya, tapos na tayo magluto ng dinuguan. Ganito po kami dito magluto ng dinuguan. Yan. Wow naman! Tapos na kayo magluto. Wow! Wow! Atin na pong titikman ang ating dinuguan na niluto. Uy. Sarap. Ipisat mo yung ano mine, yung sili. Sarap yung maanghang eh. Ito.